Sabi mo babayaran. Open mo, please. Open mo, mami. Mami. Biscuit ko. Asa? Ay, tumikit na. Pag-inom yung kailangan hold over. Open mo, mami. Apa na? Ay, yung isa ba yan? Ba't wala kayo narapin? Baka sa palengke meron pag na palengke. Si mami mo. Gon, ayaw mo ano? Gon, ano? Ako mo suya. Sarap pag yalamin mo to. Okay na yan ka. Hindi mo mapapalangan yung crayon ba? Dapat to na. Ay, nagkakaroon ko pa. Wow. Ako naman, ma'am. Ano daw? Dito lang tayo. Ano? Si Chokdeng. Chokdeng daw pangalan mo. Tapos ito naman. Ano? Ito si... Ikaw daw si Pongpong Marcos. Ikaw si Pongpong Marcos. Ikaw si ano? Si Lenny. Ikaw. Mm-mm. Sino yung kay... Ikaw si Manny. Ay! Yung kampo nga kasi daw, yung ano daw kasi si Mita talaga gusto niya yung si Namra. Ah, Hindi pat- nakasisigaw sa mukha. Hala, si Namra. Oh! Pakita mo kay Tita Emma. Patingin? Pakita mo dito, pakita mo dito. Ay, kamukha nila.